Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Hi guys! Shout out sa lahat and hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan. Update po tayo sa huling gabi ng I Can See You Alternate. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe my channel mga kazay. Alright! Ngayong gabi, pag-usapan natin ang lalong painit ng painit, no? Kasi huling gabi na lang ng I Can See You Alternate. Nate versus Michael. Nakita na nga ito ni Nate sa dalawa niyang mata na naglingkisan itong asawa niya at itong kakambal niya. Kaya naman galit na galit at hindi na ito nakapagpigil si Nate nung makita niya itong dalawa na naghalikan dyan pa mismo sa labas ng pamamahay ni Nate. Kahit sabihin natin na masamang tao itong si Nate, is hindi pa rin dahilan na magluko itong si Sheila. Ikaw ba naman kasi Sheila, kung hindi na mapigil yung naramdaman nyo dalawa ni Michael, is huwag masyadong bulgaran, di ba? Lumayas na lang kayo, di ba? So, ano pa yung dahilan na bumalik ka sa pamamahay ng asawa mo, kung dyan mismo sa pamamahay nyo is makita ng asawa mo na naghalikan kayo ng kakambal niya. Kaya naman itong si Nate is sumigaw ito at yun nga, lumapit itong si Sheila at yun nga, sinabi na nga niya na nakikita niya itong dalawa. Nagsisinungaling ka lang, Sheila. Kaya galit na galit siya at tinulak niya itong si Sheila. Siyempre, nag-react itong si Michael na nakita niya yung pinakamamahal niyang babae na sinasaktan ng kapatid niya. Kaya nag-away itong dalawa. Hindi ito magawa-awatin ni Sheila. Siyempre, nagsuntukan na ito. Nagpapaluan na. Magpapatalo ba naman itong si Michael? Hindi. Ganon din si Nate. Mabuti na lang is itong si Joey is nandyan lang din at humingi ito ng tawag si humingi ng tulong itong si Sheila at yun nga naawat ito ni Joey itong magkambal at yun nga mga kajay nagpatutsudahan ito sila at hanggang sa pinalayas ito ni Nate itong kapatid niya at sinabihan niya na tinanggap kita ng buong buo pero hindi ko sukat akalain na pati asawa ko is aahasin mo. Tama naman kasi din. Para sa akin, hindi naman din kasi maganda yon kasi tinanggap nga naman siya ng buong buo ng kambal niya yung pa rin yun yun yung iganti niya na ahasin itong si Sheila. Diba? Dapat maghiwalay muna ng maayos, di ba? Parang ganun ba? Mali pa din, di ba? At sabihin natin masamang tao itong si Nate. So, ayun nga mga kajay, itong si Michael, pauwi na sana itong sa bahay niya kasi sabi nga ni Sheila, umalis ka na at hindi naman kasi si Sheila sasama sa kay Michael. Mabuti na lamang kasi itong si Angie is pupunta sana doon sa bahay ng kuya Michael niya. Inakita nga niya itong mga tao na nag-aabang dito kay Michael at tutudasin ito pag walang makdilihin siya na pera kasi di ba maraming atraso itong si Michael sa kanila. Kaya bigla itong or dali-dali itong tumawag si Angie sa kuya Michael niya na binabalaan niya na huwag na muna umuwi sa tinutuluyan ng bahay kasi nasa panganib ang buhay ng kuya niya kasi nga nandoon may mga dalyang baril itong tatlo. Kaya sabi ni Michael, sige hindi na muna ako uuwi at ikaw umalis ka na din dyan kasi baka makita ka pa is mayroon silang gagawin na hindi maganda sa'yo. Itong si Michael is doon lang muna sa farm ng kambal niya hanggang sa napunta siya doon kung saan ito namatay o naaksidente itong si Mayor Lindon. At doon mga kajay na buo yung mga tagpi-tagpi na mga nalalaman niya na confirm talaga ni Michael na may kinalalaman itong si Nate sa pagkamatay ng papa niya.
Samantala, itong dalawa, itong mag-asawa is pinaamin ito ni Nate kung kailan lang nagsimula itong relasyon nila. Kasi, di ba, parang ang bilis lang naman kasi ng panahon namin na magitan agad-agad sa kanila. So, sabi ni Sheila is, wala ka nang pakialam doon kasi nga toxic na nga yung pagsasama natin. Yes, tama naman din. Kasi bago nga ito na aksidente si Nate is, hindi na talaga maganda yung pagsasama ng mag-asawa, panay ni sila away. Pero, hindi pa rin yung dahilan na maghanap si Sheila ng ibang lalaki, lalo na itong kambal niya ni or kambal ng asawa niyang si Michael. Kaya talagang nagpupuyos ng galit itong si Nate kasi 'di ba magkambal sila, 'di ba? Tapos dahil sa takot ni Sheila kasi sinakal kasi ito sinasakta ni Nate itong asawa niya kaya tumakbo itong si Sheila. So hinabol din ito ni Nate. Mabuti na lamang is nakatago ito sa kwarto kasi kung hindi nako iwan ko lang kung anong pwedeng gawin dito ni Nate sa asawa niya. Kaya nawala talaga ito sa ano si Sheila, takot na takot. So tumawag itong si Michael dito kay Sheila na ang huling nakausap nga ni Mayor is itong si Nate at doon nalaman na ano na rin ni Sheila, na recall ni Sheila yung mga pangyayari nung gabing yon. Kaya confirm talagang dalawa na mayroon talagang kinalaman itong si Nate sa pagkamatay ni Mayor Lindon. At yun nga mga kajay, itong si Michael habang tumawag ito kay Sheila na kukunin niya itong si Sheila kahit anong mangyari at humingi na rin si Sheila ng tulong dito kay Michael na kailangan itakas na siya kasi natatakot na siya dito kay Nate. So nakikinig naman itong si Nate sa usapan ng dalawa doon sa likod ng pintuan kasi hindi kasi niya kaya mabuksan kasi nagkukulong itong si Sheila. So ayun nga mga kajay, lumabas ito kasi syempre aabangan niya yung kambal niya na pag bumalik kasi kunin nga yung asawa niya. Naiwan kasi ni Michael yung jacket niya doon nung nag-away sila dalawa. Kaya inamoy ito ni Nate at syempre gagamitin niya yung jacket para saan kaya. So samantala, sinabi na rin ni Joey dito sa auntie niya, dito kay Madam Carmencita na hindi na talaga maganda itong pang-uugali ngayon ni Nate. Kaya sabi ni Madam Carmencita is doon ka na lang muna tumira pansamantala sa mansion ng mag-asawa kasi nga 'di ba? Gusto kasi niya na mabantayan itong si Sheila kasi lalo na may alam na itong si Madam na binubugbog itong si Sheila ng asawa niyang si Nate. So ang abangan natin bukas mga kajay kasi nga sinuot ito ni Nate itong jacket ng kapatid niya o yung kambal niyang si Michael. Nagpapapretend ito na siya si Michael para nga lumabas itong si Sheila doon sa tinataguan niyang kwarto at hindi nga nagkakamali itong si Nate at lumabas itong si Sheila at yumakap siya dito kay Nate na nagpapanggap na si Michael. Naku, naku, naku. Mailigtas pa kaya ito ni Michael itong si Sheila? At ano ang pwedeng gawin ni Nate sa sarili niyang asawa? So, abangan po natin yan bukas, ang huling gabi po ng I Can See You Alternate. So, thank you so much mga kajay and ingat kayo palagi. God bless everyone. See you on my next vlog, of course, tomorrow night yan. Bye-bye!